Magandang araw sa inyo mga amigo. Mayroon man tayong gagawin na video. Ang kinalaman naman ito sa tali pa rin ng manok, pero may mga design siya. Yan. Kita nyo, no? May mga design. Pabinok natin, no? Tulad din siya ng ginawa natin ng nakaraan, pero may iniba ako. Yan. Pinag-isipan ko to para makatulong din sa mga sa iba, mas madali tapos mas malambot siya. Hindi mo na kailangan pupukin nito para hindi ka tulad ng nakaraang video pinupok natin para mano siya, pero ito malambot na ito kasi ang ginamit natin ay yung yarn. Yan. Yan ang ginamit natin para malambot sa mga paa ng manok. Hindi pa yon kasi may mga design pa siya. May iba't ibang klase, iba't ibang kulay yung yarn. Kaya magagawa nyo kung anong gusto nyo kulay. Kung gusto nyo puro pula, puro puti, iba-ibang design tulad nito. Yan. Ito lang kasi yung available na yarn ko, kaya ito na lang yung pinagsama-sama ko. Ayan. May green. Tapos nilagyan ko ng iba at ito. Kaya unique din, di ba? Kaya ito ang ituturo ko sa inyo ay madali. Madali lang. Ang tanong kasi, paano natin madudugtong to ng yarn? Pinag-isipan ko kung paano madugtungan natin ng yarn. Nakuha ko rin yung ano. Madali lang pala mga amigo. Ang gagawin natin, itong dulo, mga ito, mga isang ruler. Yung haba nitong lubid na ito. Tapos, i-hit gun natin siya dito para bumilog siya. Bumilog siya para may kakapitan yung yarn natin. At subukan muna natin, no? I-ano muna natin siya, i-hit gun para mabilog, para makita nyo kung paano. Ganito lang yan mga amigo. Ano nyo siya. Yan. Ibadbarin nyo. Badbarin nyo. Para mas maganda yung pag hulma nya pag nainitan. Tingnan nyo ha kung paano. Initin natin. Init na siya. Huhulmayin nyo na pabilog. Yan. Pag tumigas na siya, yan, ayos na. Kahit ganyan lang. Kasi, dito natin itatali yung mga yarn. Yan. Para hindi siya matanggal. Tulad nito, kita nyo to, ito yan siya. Dito. Kahit anong gawin nyo dyan, kahit anong hila, hindi na siya matatanggal. Matibay na. Para na siyang nakakabit mismo, tulad ng ginawa natin ng una. Sige, simulan natin mga amigo, no? Kung paano natin may kakabit yung yarn. Kailangan natin yung, siyempre, yung yarn. Mayroon ako dito, pinutol-putol ko na. Ayan. Ang kulay ng gamitin natin ito. Yan, para makulay siya. Ito, ang haba nito ay 40 inches. Bawat isa, 40 inches. Kasi, itatali natin siya, magiging 20-20 lang siya. Yan. Hindi katulad ng dati, no? Binabadbad pa natin. Nahirapan tayo, paano pagbadbad, matagal. Pero ito, ganyan na siya mismo. Yan, ito na mismo yung iikot natin sa may lubid na iikotan natin. Ngayon, yung gagamitin natin, hindi na siya yung matigas. Yarn din, para hindi na tayo maghanap ng lubid na kulay green. Tulad ng ginamit natin na nakaraan. Yarn din, kaso lang dodoblehin natin.
Tingnan natin, ha. Mahaba niya ay ito, pwede na to. Mga isandi pa nyo, pwede na yan. Isandi pa, at patuloy natin. Isandi pa, patuloy natin. Gamitin din natin yung yarn. Kung ano yung meron tayong available na gamit, yan. Kailangan ng iba, no? Ang gagawin natin, kita natin to. Ibubuhol natin dito isa-isa. Yan. Paano? Dapat may taghawak tayo. Pahawak natin dito yung ito kay Amiga. Amiga, pakihawak naman dito. Yan. Yung una, itong puti, yan yung gagawin natin. Diba, ibibend natin sa gitna. Bali ito, 20-20 inches na to. Ang haba kasi nito ay 40. Pag inatin natin sa gitna, magiging 20-20 na siya. Ang gagawin natin, i-ano lang natin gaganyan, no? Sa ilalim, tapos ipasok natin sa gitna. Ay, sa gitna niya. Yan. Ganyan. One. Yan. Isa na. Tapos, doble natin yan. Dalawang puti. Ito kasi yung kulay na gagawin natin. Dalawang puti. Kayo, kahit anong klase kulay, pwede nyong gawin. Gitna. Pasok natin ulit. Ayan. Pangalawa. Ayan na. Tapos, natin yung yellow green. Pare-pare yung sukat nila, mga 40 inches. Pag inatin mo, magiging 20-20 sa ilalim, tapos pasok. Yan. Yan na, bali ilang string na ano yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na. Tapos puti ulit. Yan. Pasok natin sa ilalim, ha, mga amigo. Nasusubaybayan nyo ba? Last. Last na puti. Ngayon sa gitna. Ayan. Tapos di. Ayan. Ayan. Tapos, ibang kulay naman. Yung kulay. Violet. Para may design ng ating tali. Ayan. Check na magustuhan ito ng mga manok nyo. Kita nyo na ilang piraso ito, di ba? 10-10. Bali lahat ito magiging 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kasama to. 14 siya na magiging string niya. Yan. Yan, 14. Yan, nakabit na natin lahat sila, mga amigo, no. Kuhain natin yung lubid natin na hinit, kumbaga sinunog natin para mag-mold siya, maging kakapitan ng mga ng ating yarn. Ganitong gagawin natin. Kita natin ito. Ganyan, di ba? O kahit ganyan na lang. Ipapasok natin to dito. May butas. Yan. Pasok natin. Sabay hila. Yan. Iikot na yan siya dyan. Yan. Yan. Kita na yun, oh. Yun. Para na siyang nakakali sa kanya. Gagawin natin, ibubuhol pa natin siya dito sa tuktok niya. Isang buhol. Ganito yung buhol, no? Ikutin mo to, tapos pasok dyan. Yan. Yan.
Hindi matibay na siya, mga amigo. Tibay na yan. Hindi na siya matatanggal basta-basta. Ah, tulad nito, oh. Yan, oh. Diba? Kita mo yung ano dyan. Yung umbok niya, ito yun. Mapapansin nyo. Ngayon, nakaset na tayo, mga amigo. Set na yan siya. Yan. Gagawin natin yung process na ginawa natin noon. Iikot na natin dito dito sa lubid na to. Sa yarn na to. Yan natin. Pahawak ulit natin to kay Amiga. May hawak ka, Amiga. Yan. Sorry, ah. Okay. Tulad ng process natin dati, para maikot natin to, ito mas madali na. Kasi hindi na siya humulmol eh. Yan natin sa taas. Kumbaga, itatapon nyo sa taas. Sabay. Sa gitna nyo hilahin. Yan. Tapos sa taas. Sa gitna nyo hilahin. Kung wala kayong kasama, pwede nyo itali. Yung itong yarn na to. Para nakapix siya. Mas maganda, nakaupo kayo. Tapos naka, ano sa ano nyo, paan nyo. Tapos sa taas. Yan. Hila. Mas madali, di ba? Ganun lang yung process niya. Tapon sa taas. Ituloy-tuloy natin ito, mga amiga. Tapos tapon sa taas. Ayan. Tapon sa taas. Ayan. Tapon sa taas. Ayan. Ayan. Habang iniisa-isa nyo, ayan. Hinihila nyo to, tapos iniikot nyo to konti. Konti-konti nyo iikutin para yung itong umikot siya. Habang hinano nyo siya. Habang pinapasok nyo to. Ayan. Ayan, makikita nyo mamaya yung tsura nya. Fourteen string yon. Lahat-lahat. Ito ang ginagamit natin ito. Tali. 7 piraso na tagpo 40, pag inatong sa gitna, magiging 14 piraso. Ito na siya. Na tag 220 naman. Ano, amigo, no? Taas lang, taas ganyan. Tapos, ano nyo ulit? Yan. Tuloy-tuloy nyo lang. Mas mabilis na to, di ba? Magkuha nyo yung isa, oh. Tapos, maano nyo pa kasi may kulay. Madali siyang hawa, ano yun. Hanapin sa pag-ikot. Tingnan natin ha. Okay. Tuloy-tuloy na natin to hanggang sa umaba siya. Okay. Ito na siya mga amigo no. Yan na ha. Ano na siya na. Ikot na. Okay. Tuloy-tuloy lang natin. Hanggang sa makuha natin yung tamang laki niya, haba niya para sa ating mga manok. Hindi naman masyadong mahaba kasi pag mahaba matatanggal yung mga kalalabas yung paa ng manok. Kailangan yung tama lang. Yung hindi naman siya masyadong masikip para hindi masaktan yung manok. Okay, tuloy-tuloy lang natin itong process na to. Thank you.
Ito na mga amigo. Ito, tama na ito yung haba niya. Kung susukatin natin. Ayan na. Tama-tama no, sa paa ng manok. Ngayon, ang gagawin natin para pang-lock na. Ito. Ito ilalagay natin dito sa ilalim. Ayan. Pag nyan, itong next na ito naman. Ito natin. Ayan. Next. Next. Yan. Malalak na siya. Ayan. Tapos ito dito naman. Ipita lang natin ito para maipit yung pagkakatali sa kanya. Ipita natin ito. Next. Next. Naikot na siya sa may lupit. Tuloy-tuloy natin to hanggang sa makuha natin yung tamang tamang-tama niya para hindi masyadong maluwang, hindi na masyadong mayupit. Tuloy-tuloy lang natin. Kaya niya mga amigo, lalo na ngayon mas madali na. Sabi na mahirap, pero ito kapag na ano nyo, nakakaano to, nakaka-enjoy. Lalo na ngayon, wala tayong ginagawa, lockdown. Lockdown na naman sa ibang mga lugar. Hindi natin itong gawin. Okay, tapos so okay, tuloy lang natin. Okay, tuloy lang natin ha. Tuloy natin, malapit na. Yan. Okay, ito nga pa natin yung haba niya. Kaya natin ito yung hahawak kasi sa ano eh. Para hindi lumuwag yung tali. Hindi siya matanggal sa paa ng manok. Tignan lang natin oh. Lapit na to. Lapit na rin to mga amigo. Kunting tsaga na lang. Kaya kailangan talaga sa ganitong ginagawa natin, kailangan talaga ng tiyagaan para makagawa tayo ng magandang panali ng manok. Tsaka hindi lang naman mga amigo, no, amiga, hindi lang mga porseras yung makukulay. Pwede rin naman natin bigay sa mga manok yan. Na magitan itong panali ng manok na to na makukulay. Di ba? Ina rin sila. Pero ito ay malambot ito. Mga amigo, kasi yarn ang ginamit natin, mis na lubid ng nakaraan yung ano nito, ito mismo ay yung yarn. Kaya makikita nyo yung ano nito, kapag kami kayo ay makagawa, makikita nyo yung finish nito kapag nakagawa kayo. Yes. Yan, kung mapanood nyo to, kung matapos itong video, subukan nyo na kagad. Ito yun lang, isang ikot pa bago natin ilock. Ah, malapit na no. Ayan. Pa. Ayan, malapit na, isang ikot na lang ito. Stop na dyan. Ayan na. Sama mo si tatay. 3 4
Na. Kita nyo na tama na yung ano niya, mga amigo, yung haba niya. Mga dito, yan. Isipan natin to. Kapit na yan. Tingnan natin, no? Yan. Oh, yan. Tara, mga amigo, no? Sakto na yung haba niya. Yan, mga ganito na yung haba niya. Pwede natin i-lock siya. Tulad ng paggawa natin dati, yung paano pag-lock, ito natin, ito na ito, ano niya, tapos iangat natin itong mga ito. Ang paraan naman natin, kanina pinatapon natin, no? Pataas tayo kanina, pag ganito, pag ganito. Ngayon, kung nasa taas na siya, kuhain natin dito sa taas, pababa naman. Ayan. Ayan. Para bumaba siya, kailalim. Kuha nyo. Ito na sa taas. Ito ay kukuha sa taas. Mababa. Yan. Tapos sa taas. Ipapasok sa ilalim. Kuha. Yan. Taas. Pasok sa ilalim. Kuha. Tingnan natin, oh. Taas, tapos sa ilalim, ganyan, taas, ilalim, ganyan, ikat lang natin, tuloy-tuloy lang natin hanggang sa bumaba siya, taas, tapos sa ilalim, ganyan, ganyan na oh, ganyan yung tanong niya, taas, sa ilalim, papasok nyo pag ganyan, sa ilalim ito, ganyan taas ikot nyo rin ito, ikot nyo rin ito para umigpit sya taas ilalim ganyan taas sa ilalim ganyan itas ulit natin lahat para madaling ano yung kuwain. Taas. Pasok sa ilalim. Taas. Pasok sa ilalim. Makadalawang ikot kayo, tatlong ikot na ganito, pwede nyo nang ilock. Sige, isang ikot pa tayo. Isang ikot pa tayo. Para hindi siya mabadbad. Kasi ito, hindi na natin ito susunugin. Tulad ng ginawa natin ng sa una. Sa una, sinusunog pa natin. Para mag, ano siya, magdikit, maglock. Ito naman, ibubuhol lang natin. Iikpitan natin ng buhol. Kasi ito, dito nasusunog yung yarn eh. Maghihimulmul lang siya eh. Ikot natin ha. Ayun ang ano yan eh. Nakikita nyo kung paano pag-lock nito. Isang ikot na lang. Isang ikot. Isang ikot. Ayan, pwede na to. Pwede na to, ilock na natin. Kita nyo, yan. Kuha natin dito sa tinali natin ha, para mas ma-lock natin na maganda. Tanggal na siya. Ito na siya. Oh. Ibubuhol natin ito dito. Yung pinang-ikot natin ito. Buhol natin. Oh. Yan. Ito. Itong ipinang-ikot natin, yung inikutan ng mga tali, ibubuhol natin. Dito. Dito sa pinaka ano niya. Pinakauna. Ayan, nakita natin. Ayan. Buhol natin ah. Dalawang buhol para mag-lock siya. Ngayon,
Itong ito, tignan niyo. Na inan natin. Ito ang iikot natin dito. Ah. Yung isa lang, yung isa, iikot natin. Ito na. Itong isa, iikot natin dito. Ito natin yung style, para mas maganda. Ito na lang, forma. Ikot natin ha, sa isa. Ibubuhol. Yan, ibubuhol natin lahat sila. Yan, sa dalawa-dalawa ang buhol. Dalawa. Kita niyo pagbuhol para hindi siya magbadbad. Tapos isa naman, ang kulay green. Sa dalawa. Dalawa-dalawa ang buhol ha. Tapos kabila naman green. Sumunod na green sa dalawa. Sumunod naman puti. Basta iikot natin siyang lahat ng mga string na yon sa isang ito. Hawak natin. Ayan ang paraan para malak siya. Yan, kita nyo oh, lak na siya. Kailangan lang talaga ipitan natin kasi pag matanggal siya magbabadbad. Okay, yan. Tapos na. Malapit natin matapos. Yan nyo, oh. Yan. Forma. Dalawa-dalawa. Depende sa inyo kung gawin yung tatlong buhol para masigurado. Pero ito, dalawa, ayos na. Dalawa yung ginawa namin. Yan. Ito natin yung forma. Ito. Ikot lang natin. Last, dito kaya, ay hindi pa pala, ilang piraso pa. Basta makaikot siya na double-double. Dalawang buhol. Kita niyo ah, para hindi siya matanggal. Nabagay, ito naman, pag binuhol mo, hindi na siya masyadong mapabadbad. Pag binuhol mo ng maigpit. Dalawa. Yan na, malapit na. Ilan na lang. Isa na lang. Dalawa. Ito na yung huli natin binano kanina. Oh. Ito yung pinakauna. Buhol ulit natin. Ito yung ano niya. Yan. Ano siya eh. Magbabuhol siya kanina. Yan. Dalawa. Balik na siya. Yan. Ito na siya. Yan siya. Gugutingin natin to. Ibig sabihin, yung isang kanina na pinagtalian, ibinuhol lahat. Oo, yun. Para mailak siya lahat. Lang. Para malak siya lahat. Ayan. Ngayon, gugutingin natin to hanggang dito lang. Ayan. Natingin natin ha. Parang ito, oh. Ayan, oh. Ginunting natin hanggang dito. Nag-ikot na siya. Ayan. Maghimol-mol na lang siya, pero hindi na siya, hindi siya matatanggal. Ayan. Maghihimol mo na lang siya pero hindi siya matatanggal. Ganda kasi hindi na to maano eh, hindi na to ano ng heat gun, hindi siya kayang padikitin. Kaya gugunting na lang natin siya. Tingnan natin ha. Dito, haba. Kasi na
Yan. Okay natin. Yun. Ayos na. Ito na ang san natin. Finished product ng ginawa nating tali ng manok na yari sa yarn. Malambot siya, oh. Tingnan niyo. Ang ganda niya. Ito na yung mga nagawa natin. Ayan. Kaya kung susundan niyo ang pattern natin, makagawa rin kayo ng ganito. Matibay na to, mga amigo. Oh, matibay ito kahit hilahin mo kasi may buhol tayong ginawa doon sa kulay dilaw na lugit. Kaya maraming salamat mga amigo, no? Sa susunod na video ulit may matututunan naman tayo ulit. Maraming salamat.